Sagodayan nga rod ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam tayo nga susan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tao may nakmanin pasyaren ni Edwin. Masulitak kumama nung nemi gabutaon tumitlat maitid ko nga namnamak ang kuwana. Ngayon makulit. Numunod ka dagdag ni nanang. Nga balat urorayam sosan. Itapilagor oray kang gani Edwin. Kat ni Jane nang. Ti apo ko yo. Ti anak ko. Kat isot imo na nga simangon ka ni Edwin. Saksaklutan ni Edwin ti anak mo. Pasarabo na na. Intad na natin. Pasarabo na kang kuwan. Kat kasta oray ti ayat na di apo ko. Agpapaos nga anak. Agpapaos nga apo ko. Tapagpapausan naman. Ngagbaling amana ni Edwin. Oras samat nga isot. Pudnong amana. Kaya nga oras ti madin nang Anat madi. Agsubli-subli ni Edwin. Awamat May ko king kuha na nga namnama. Naglaglag kami nin. At dala nga roden lalaki nga nakasaga nga umawat tinagbaling nga napalabas mo. Di mo pala aklunen. Anya palat ururayam. Daja ruli. Nga nang baybayakan ka. Nga galpasan nga nagsikugan na kakit pinanawan na ka. Nanang, alaing kakit sangwanan. So nagtangka kita ulo mo na. Sige nang nakaroden. Budno ti kuna ni nanang manong nemi. Pinanawan na kami ni Rolly idimamuan na nga masikuka. Sana nga tinungpal ti Karina manong. Inayat ko ni Rolly gabuto talaga nga mamatiak ng patpatag nakmet. Masansan idi nga may sagot ko ti bagik kang kuana. Masansan idi manong nemi nga maaramid ti panakpak mi. No manong panakpakan na gidi. Kit ni Jane, ti anak ko, nagtawanin ti upat manong nemi. Isot nagbaling nga resulta. Hindi ka din ibagak manong nemi nga masikugak. Agsubliak to. Ta nakmangi bagat kwarta di kiti kakapsat ko di Manila ko na tawang kanot nagasagana nga pangikasar na kanya. Di mat nagsubsublin manong. Kit ni upaten ti tawan ni Jane. Samat lakit din nga ni Edwin manong nemi tinagbalin idi nga admirer ko. Idita. Naipas ngay ko ni Jane. Idita amuda nga saan ngayon patungpal ni Rolly ti Karina kanya. Idita amuda manong nemi nga saan tun kang subli ni Rolly. Kadagupan da nga aram kanyak manong nemi awan ni Maysa ti pakariknak ti ayat. Diyan mo na may kamanon ni Edwin manong nemi kadagiti nagduyos kanya. Sinango karod ni Edwin. Kadagiti makita nak ni Jane. Mama, nagpinas na dito. Bagay kanyo kanyak na napintasak. Yutak ka nung obing. Yan na, alak ka no, tipayang bilangan na kanyak. Kunana, santo ka nung tito tiawag ko keng kuwana nagdikit Daddy Edwin. Mabaling ka dito ka dyan, Nay. Yung kadyasilad mo, ha? Diyan mo pa yung sinungbatan ti saok. Yung kadyasilad mo, tamaturog kan. At ang tumay pa nagbasa ni bigat. Hinakman na nagbasa, kawan. Nursery kan. Kinder kan. Saan to, grade 1. Nursery, saan to kinder, saan to grade 1. Sige, nakaroon din. Agbabay ka kay Tito. Babay, Tito. Good night, Jane. Ha? Sige. Thank you, Tito, Inagkanak mo manong name iti anak ko. Kalpasan na nagturungan ti silad na. Nagtugawak mo iti sango na. Sango na Edwin manong name iti Macbeth. Flowers for you. Edwin, aggas-gas tar ka lang ti kwarta ken panawen. Di mo ka dinawatan? Dad mo kung wala kawartan. Tanong ko man dato ka sabong. Chocolate. A moment ka dyan kahit chocolate. Di, dad mo ito ni Jane. Kapilita na kasta. Yung naman balik na dyan pa kanin chocolate, dyan ako Madadahal dyan ipan na.
Ala ka. Tanuan na ito na kita kaanak ka umay dito balay. Tinsut isot ko kadakwada. Ito ka nung aklonan na. Susan. Edwin, hindi pala ang damom ti umay. Imbaga akong kang awan namnamam. Tapay met. Namin ano yung baga kang. Diyan kong kahit agad. Wala nga makasapulam ti kaduan nga magtatinaran niya ka masagbayan ti anak mo. Kabailak. Orawan ti kaduak. Kabailak yung katinaran niya ka masagbayan ti anak ko. Ang moment nga ti trabaho. Wala nga kasapulan ti ama. No kasapulan ti ama din. Kasapulan ama. Kasapulan at ama ti anak kong imtsak kasapulan ti asawa. Malaksid. No ni Rolly tagsubli. Isu ka di palang tibat patek mo. Itilikod ang nga binabayaan na ka. Kad na ibagak kang katuwan, tamaramid mo. Naulpit ka met, Susan. Saan nga kinulpit parang ibagat tipod no. Yan tanga ibagak kang kapala di damo. Basol mo nga pag subli-subli ka, aggastos ka. Saan ang karot nga baybayan? Ngayon dapat lang. Tadya kahit di mapuyatan. Kansaan ka ito kumang nagsubsubli, Edwin? Check to lang mo. Sus! Ito maminsan ngumay ka pa, saan ka na sang-sangwen? Naulpit ka, met. Ibagbagak na kinapod no, saan ka kinulpit, ibagbagak? Sigaman kami. Kasi lang sisaklangan, di babae dito lubong. Nagwapo ka, met. Adawat trabaho, nuhapi nga siya, kandi sigrasyado at kayat mo. Anaman, ibagaman no, anyat adakan niya, kawat sa bali. Kahit ahalang mo, sakti ng pintas unay. Sapay ko mga Edwin, tasang kanton ng umay. Iri mga panahon di Edwin, manong nemi rimuar ni nanang iti silad na kit pinagsawsawan nakbatan. Nanang, apa yung ugtan na? Kasi nung hindi ka ugtan. Kasi kaya din pa nagsasawang kanina tao ka nakasasaya panggap na. Nanang mo ibagbaga ka lang tipod keng kuha na uwan nang sayatan mo timang ibaga. Susan no, sakla ko man ni Edwin ito kasi pa nagsasawang tinungpang ako man ditungpain na ko man. Di saklang ko man. Uwan nang maditikas diyang inaramid mo, Susan, ng amok nga madi. Ngayon kasi diyang aramin diktap no sa Anton ngagsubsubli. Kasi ano nadadaka sa panggap na kang ka? Kasi kumantaan niya, kasi ano nakidnapan na ka? Sana kang turipin? Di saklang ko. Kasi ano papatayin na ka? Maulit ina ni Jane. Yung among ngamin asla ang angaw laing ti amin. Ay, naanak ko yan kasang kayo magkakang saan mo nga bastusin ti tao no amunat pa sa nga ili. Nanang sanggo binastos ni Edwin. Imbagakla ti pudpud no. Yung kayo nagsublikan sila diyo, takas takmay, tamaturok tayo. So, sakit itong tanyan. Siya po, Ryan. Lan. Grabe nga, chat tibog kawam. Una taong ang tanak kitin nga, undrobe nga pangungan nyo kanyak. Hibagbagang isak sakit ka lang, anak ko, ta mga nudagas, adadagas ka aramidin kang ganituin. Kita aramidin na nga tatikahit na. Sana pa na mabutan? Intunakuan. Intunakuan na niya. Jesus, lalala. Ay, apo, tikit kinatangkin kami ti ulom. No apay nga disgrasya ka, no apay nga naganak kabalasang Susan, gapo, iti kinatangkin ti ulom. Amok dadanan, atangkin ti ulok, saan nakadimig ka na kayo? Yung diyakon kaya't pa'y tagkamali. Iso nga kasano nga klunek ni Edwin, no saan kumat nga patpateg. Mga alak na tasakit ti ulok. Sige, si akong ti muna tumapansilad ko. Good night na lang. Manong nemi kasla jackpot yan. Nanjak pulos ng namnama. Nga dahi dyan imbaga ni nanang manong nemi kit pimudno. Tati may isa nga malem manong nemi bigla kit din nga nanglangab ti tangatang kit ni intinagnan ti bayak habak. Tiyag matpagarupan manong nemi nga tudo ti kamalman na iso nga sa anak nga nakaitugot iti anyaman na paglinong ko. Nung muna tanakausta na pigsa ti todo manong nemi agsarding bat nagitilugan. Agsarding ni tricycle, agsarding ni jeep.
Kalpasin na pala malpas nga. Agsarding titudo. Aging ka manong naming nga da nagsarding nga kotse iti batog ko nga naglinungak nga waiting set. Damog hindi manong naming kita. Nagsarding lang. Di mo sa ti duwang lalaki nga nakapayong manong naming kada imind na iti ayan ko. Miss, mabalin ti makilinong? Abi nga linong kayo, sir, tagapo kiti kotse. Makilinong kami, kalpasan na, kidnapin da ka. Kidnapin da ka, kunana, angot da kanya kung manong nemi iti agong ko. Aging nga, maulawak. Hidag sublin ti puot ko manong nemi nakagalot dagiti duwa nga imak. Huwan, naigalot iti headboard ti Catherine. Agramang matan dagiti duwa nga sakak manong. Iti may sa silid. Ano nga silid na ito? Diyos ko, napasamak. Asin nung dagiti ang lalaki? Asin nang kidnap kanyak? Una nang pakidnap kanyak? Hindi maloktanin tiri daw manong naimikit nakiktutak, hindi mabigbig ko. Edwin? Kumusta? Hayop ka? Sikat na ng pagkidnap kanyak? Ano ito narapit mo kanyak? Ayop! Hayop ka! Naggulgulak-gulak manong naimingim oren at araramide. Laga na lagda manong nemi, di pa nangigalot na kanagiti iba kensakan. Uro ko atanak dito, Edwin. Uro ka atanak dito, kinagawin akon. Hayop ka, isak lang ka. O, ati maramidam. Ore ka sa nun, tipigsap. Di ka makarukat. Ano tinaramid mo kanya? Awang pa tinaramid ko, Susan. Ngayon kahit kulakin ka. Ngay baga, nga nakasaksakit, di ba nagsasaong? Masaksaktan ka ata. Ibagbaglaking ka tipon no. Saan ka akayat? Kad kabutasan na akayat. Pilitan ka. Siyempre, numayat ka kuma, saan nga naskan pa yung pilitan ka? Ngam kabuta, di mo kayat, isut ka po na pilitan ka. Dagiti saan nga mga yat, isut mapilit. Iso nga, ano taramidam? Habi kami ng kayat na, kadadan anak ko. Napindasak ka rin banak ko nam. Adan rimuar, nga ubing. Kanyak, hindi doon tagadun ta, nagiti nabintas, virgin pa ilaing. Ori, andyan na palabas mo. Iba't patek ka, Susan. Saan ka kayat, Edwin? Aramidig ti amin na pamuspusan tapno kayat na. Ora may minsan nga pulukit siyam nga ribo nga mas maramas na. Adada nga saan ka masusurong ipatag, Edwin. Papatahin naklangin. Nanuramasan nak, kat dinakto pala papatahin. Palungsot ka ti pagbalodan. Napaidam ka. Saan nga kinapaidam ti bagbagat budno? Kahit ko lang kumamit nga. Maaprusan ti barukong mo, kastoy. Ikatek ti butines ti blouse mo. Ha? Deta. Nalokaisan ti blouse. Ti blouse mo. Mabaling ka di ikatek ti bram. Hayop ka. Edwin, saan? Saktak mo pagkasi ka nga. Hindi pala nga nabay ko na nararapahap. Nga mapadasak ka makarimkam ko dagiti mansanas mo. Bastos! Mabay lain. Tek ti bram. Edwin, saan? Saan, Edwin? Saan? Saan ko nga isardeng? Inikat na nung name itilak ti brak. Kalpasan na inikat na kita. Nagpintasin ni Sukog dagiti ba? Dagiti mansanas ti barokong mo. Dati wala ti pagpatpatayak. Mabaling ka din nga, prosan.
Edwin Bastos ka na eh. Nagbayat, naglamuyot, nagtangkay. Mabaling ka din ang pirit-piritek dati mo ngay. Gusto'y, oh, Edwin. Edwin. Ana, warawarak ka? Tapno, maarakop na, kat makabagin na rakop ta. Mayad ka? Kaya di mo kaya, di si paparaot na kiti imakin sakam. Kat bay aklatan nga romans, bay amlatan nga romansahin ka. Hindi sa dagnan tirupa naman, may itibarokong kukit ni. Allah, Edwin, bastos ka. Edwin. Hindi ka di ba iliw? Ha? Nagpapapas ka idigin ni Rolly. Ngayon tinasikukan na kan pinanawan na ka. Panaw ng tinagsak mo. Kanatuyak. At tuyak susa naman parang sakang ka. Anong name nagpanunutat no niya trumbe nga ramidek? Edwin, abay. Rukatan na. Ha? Noon niya man tikayat ng mga pasama. Pawanan ti maramidek. No ti mo nukot. Rukatan na tam numarakop ka. Mabalas ko na kita mo. Makapagplastar na ito. Peso? Awan nanti marami na, diba? Anakat nga ganas mo nga rumruman sa kanya nga nakagalot na kiti imakin sakak. Nirukatan na ko. Yan tangit. Awat maaramid ko. Sige. Ipaikot ikalikako mo. Paragsakin na. Nung paragsak na. Agragsak tanga do. Kastawan ti ko na. Ngayon sakbay nga rukatan na. Isublimbay lang nito brak. Tabalbaliwang itong ikatan. Kinisublim pa, ibutines mo pa iti blouse ko. Sikat ni matungpal. Kastawan ti ko na. Warwarak karo din naging sakam. E di na warwar nan ti sakak manon nemi kinitak no sa dinut ng ipananat sapatos ko. Kinsublat na manon nemi nganikat. Ti warwar dagiti imak. Kat nakatalikudak ken kuan. Iri marok atanen manon nemi dagiti imak. Dago sa kalimagto nga nangala manon nemi ti nga paris nga sapatos ko. Tinurong kon tiri daw nga nagkapon na itay. Tinuktak sak nagtartaray manong nemi. Kinabat nak man. Hoy! Saan ka makadayo? Nasip ngeten manong. Imbagta along the highway dito nga. Ano dito? Diyan ka mo, rest house o na anak. Gabot amok no sa dinot yan, ti sahong ti pasdek manong nemi, isot tinaray ko, nga nagpalaod kit nakamang kon ti highway. Diyan ka mo, no, paanuhag, pamyanak, nagpabagatanak manong nemi. Kasta mo ni titry ko, awan sardeng ko manong nemi, nagsakit pa hindi sakak, tasang ko ni suot sapatos ko. Aging gada ng saruno kanyak nga lugan manong. Nagpaparaya, tak, para, rayatan nak, para. Linabsan nak manong nemi, sa nagsarden, ti maraya kang makam. Apay, miss. Hadamayat, amang ramas kanyak, kinitatak na alibasa kisuna, sir. Manong nemi, linuktan na, tiri daw. Sige, humulugan ka, Anderson. Saralagtan na manong nemi, tirik na, hindi makadayo kami. Nagmemesa kagahan siya. Nagapuwag naka-duty ako. Sino kayo kasi na? Basta polis. Dahil tsapak. Ay, gaman na. Pulis din na kayo sa lakan ganyan. Sir, tulungan da. Amumok na din ang pakidnap kanya. Di mayat amang ramas kanya. Isak lang ko isuna. Pero banglayan. Kasano nga nakalibas ka? Kahit na nga ramisan, kahit na nga tagikuan nga nakagalot na giti imakin sakak. Yung napanunod ko. Yung magaking kuha na karukatan naktap no. Mabalis ko matigit agik kan arakop na. Yung magmanta na matikin ka.
Namati asal, tanam-namain na, dinanam-namain kasi dyan naramid ko. Kimamat-mat ang saan ako nang nakamata na tatalayak nga tarayak. Pangitulot akin ka. Imbaga ken ko naman ang name. Mao opisina kagayam, kas magkita kita no pormem. Sir? Ronald tinagan ko. Sargento Ronald. Sargento, utang ko tibiyag ko kada kayo. Agyaman na. Kat nakas kasanulayang umayag to di presinto, tapno makasupapa ka kitinaramid no. Sana ka ulit supapak. Daragsakak, tanakatulong nga. Sala nga pasit ti pagribengak. Ngam talaga nga pagribengak kas may nga tao. Naimbag sir. Ronald, thank you. Nakagasgasad di asawam. Gabutan na imbag ka nga tao. Oo, may asawa. Oo. Nakagasgasad to tagbaling nga asawam. Kasi ka, apin naman di mo kayat na diyan ang lalaki. Diyan kayat kabutasan ko yung ipatpatag. Kinabundo na naganakakabalasan. Oh? Upatan itawan yung anak ko. Hindi masikuganak ti boyfriend ko nga nirolit na ganap. Nagpukaw matin. Ato na kita karaarim kanya. Ngayon, mawamati kahit ko kada-kada. Gabutan na dyan pa lang ama dyan anak mo, tipat-patag mo. Tsaka mo. Di mo ka kayat, mawaling nga kayat ito sa bali. Tsaka mo. At ado mo kita karaarim kanya, ngayon, jakbat, ako mati masusuro kada-kada nga ayatin. Ay, sir, ikurubang ditan. Dito, sir, wine. Okay. Itulod ka nga na di balayo. Tapno amok to tipang pasyarakin ka. Manong nemi tapno amok to tipang pasyarakin ka. Ikait-kait nga sawan. No isarding to ni Edwin tipanggap na kanya. Adamatid sa bali nga sumukat. May sapi nga pulis. Diyos ko. Amangan mo't no na ito timang kidnap kanya. Balik yung mga ramas kanya. Saka, sa bagay, guwapo. E di may tulod na kawan manon na pinastrik ko pa ilain. Tagas la, kahit natin sumurik. Sumurik ka nga ron. Baka kahit mo itamplang nga ti kape. Tsaka kape. Arak. At dadanunak nga arak tiya yung headquarters. Ala, naka-duty kayo, minom kayo. Gagangay deta. Dito ni Nanang. Nang, sino tayo nang itulod kang ka? Habay ita ka lang sumangpet. At itong istorya Nanang. Iso ni Sargento Ronald. Ay, may mag-review na. Ay, kastamat kang ka, sir. Abay. Nagamamu kami kini Susan. Ada nang kidnapan o kang kuha nang nakalibas. Iso nga tinulunga kalimibas. Hindi So nagkindapkin ka. Dadyan ang ni Edwin. Ay, kunak tupay ngamin ka. Lukas takit pimay so nagparik na kanya. Imbag mangarot sa nga nagbalik eh. Imbag mangarot sa tinulungan yun. Salakan yun ti anak ko. Saan nga nagpaot pa ni Ronald manong naming Karina nga umay nagtupas siya rin. Saan nga nakapuot manong name ni Jane kat sa amin nga rin yung paiso na manong. Diyak makaturog manong name tagasla malaglag ko dikas diya nga napasamak. Imbaglakid din na dinakrinamas ni Edwin kabayatan nga awang puot ko. Imbaglakid din ta inuray na nga tapuot ko. Imbaglagi din ta na istrokak. Imbaglagi din ta adda ni Ronald nga nangilogan kanya, nga nangilibas kanya. Niyamat tan gusto ko mas pasamak. Pagsalitaan minto manon nemi kay nanang no nya trumbeng aramide. Kabigatan na manon nemi na imbagak kininanang.
na ba nakag-report sa pulik ni Ronald G. Presinto. I-blatter ko, tinapasamak. Ken, iulik ti darum kontra kini Edwin Nanang. At account karon met ebidensya. Ebidensya? Awan. At di makita nga lamat bagim nga pagilasin nga pinersana ka rin yung Edwin. Dito homatan. Samat na madlawan dito pa nang iparaot na kanyak. Kan kastamat ng tiimak at sakak. Di awan ebidensya. At naman ni Ronald, gamang ipanagnek ka talaga nga, nagtartarayak nga saka-saka. Ngano awan ni Suna, talaga ko mga nakamakamnak ni Edwin. Tada ka di pamanagnek at kinamat na ka. Wala nanang, nabitigdasal sa utsudan nyo. Anak, saan nga basta nalaklakat mangisak lang, no rape kuma. No, na pakakita, lagit so. No, mat. Ho, basta. Iyumang ko ti abogado, ang patulungan kini Ronald. Isak lang ko rin yung Edwin. Kastang harap tinaramid ko manon name. Timawag ag tubisina yung baga kang sana kasumrek. Na bangko kinita ni Ronald ito yung headquarters man. Oh, dilang Rabia. May ilo ka makakita kanya? Hanga dahil sa rento. Yung mahigtap no, bagag mo lang na ano niya turumbing nga namidek. Tulungan na. Para ti panang yulik ti darum kontra ka na diyang Edwin. Yung muna ramidek mo mas dikta abogado. Alpasan na, no niyan to advice kang kat abogado, suntot na ramidek. Yung kita man. O mati makita nga, mabaling nga, pag-ebidensya tapno nakamanang pwersa ka. Isumati ko ng kanyak ni nanang ko eh. Makumanda sugat mo, ano, anyaman dita nga pagilasinan nga pinarsada ka, at ebidensya. Habang nga nagbaligi, tapno pa medical check-up da ka kuma. Inaprusan na lang ta, di barokong ko. Iso lang. Awa mo ti makakitaan. No, anda ko malama, di barokong mo, ano na? Ano nga tinapintas? Iso nga ko nakaroon. Babaga madlat abogado tapno, mamuam, no anya advice na. Anda bang mong abogado? Anda. Mula, ito ko kayo nga cellphone number na. Kaya ito opisina na. Tapos pa na, okay? Kaya na advice na, umasadig ka no kanya. Ay, kama na, Ronald. Ang malamalay nga naka-off ka. Ako nagsublikan to na after lunch. May sangal daw ti off ko ng bakasyon ko. Dahil daw to away ang ito na rabi. O may nakpasya rin. I-date ka. A dinner date. Kaya to. Ulit mo matit cellphone number ko. Kaya damat ang kanya cellphone number mo. Tawagan ako lang, palagip mo. Manong name sa balit ipanagkita kanyak ni Ronald. Gartem ti marikrik na na. Saan ngayat? Loko to yan. Kahit na siguro matirumaman. Tinawagak manong name tinted na kanyak nga abogado. Tinted na kanyak nga numero ti abogado. Yamamok ti bagik, yung bagak na sisinot kahit kung isak lang. Yung baga naman nung naming, mapanak ito pisina na. Sagbay nga nakadano nak man nung naming nag-ring di cellphone ko. Ni Edwin, tis, at tumutawag. Huh, sinong bata? Hello, Mr. Rapist. Saan ka nagbaligi? Talinibasan na. Attempted, tinaramin mo. Nagpanggapan na karamisan. Kinapunto na sa daga ko niti, yan ni abogado. Tapno iyulog ti darum kontra ka.
Ni attorney tinakamuak. Nagsaklang ka. Ah, kahit mo sawan, amamunak na attorney. Agbabano ka lang. Awan ti ebidensya. Kastan tumalat i-advise ka ni abogado. Dispensarim lang kumantin na pasama. Naramit ko lang na dyan kapata. Talagang ipat-patik. Saan ka nga nagproblema pa iti panangitaro mo kanya. Tati na tumitlaing. Hanggang tumalagbalay kita awan ebidensya nga ron. Awan ti tumakder nga witness mo nga nakidnap ka, nga nakaparaot, nga nagpangipan ka ni Dakas. Ayop ka. I'm sorry. Kamula siguro tila nalaos nga dirgagay ko nga makatagikwakin ka. Makatagikwalaeng, tibagiglaeng. Ipat-patik ka. Itilikodan di amin. Ngamiti kasi diyang inaramid mo, Edwin. Ad-adamanin nga saan ka masusurong ipatig. Kagurgura ka. Puur ka ti karawak. Kituin. Nagpepesuman nga awan ti gaway ko. Tawan ti ebidensya. Sana ka rin nagbambanong. Ngayon dito ti pagpagkakukin ka. Sambuton nga maulit pa tinaramid mo. Tano ulitin. Mga nasikat ti mapapatay ko. Manong naimi nag-date kami kini Ronald. Pilitan nag-iding uminom manong. Apay nga nakadot ka asto nga lalaki. Makita na lang nga nalapsat ti babae nga sangsangod da. Ag-interes na nga dakos. Kahit nakidin nga painumin. Sana ko mininom, Ronald. Basit lang. Abang ba mas tipandangan? I'm sorry. Jack to pulos suminswim. Napaitam ka man ngamin nga at peso? Ha? Nadaman siguro ti rason no apeng kahit nakangaramisan. Kinidnap na ka na dyan nga Edwin kahit nakaramisan. Kapag napaidam ka. Apeng nagpaidam ka. Di ka di mailiw. Di ka di... di ka di mailiw kahit mo, di mo kahit di may tayo. Husto ti hatap ko. Gartem laeng tanda ka na kayo. Amo, Ronald, do sa anak nga, no awan ti bigbig ka utang ko ng baganapin ka. At ayo ko mamanugot ang kamakidaytakin ka. Ti pagyamanak, saan nga sikat si Mublat nga mang-rape kumakanya. Nawaya ko may di nga aramidem ti mangipan kanyak ti adayo. Sa nakmat kumaramisan. I'm sorry. Kahit konti kawin. Hey, nakon. Alam mo na, dinakayat. Awa maramin ko. Kasi kaya doon, awa maramin na. Nga magpapasunti ko na. Tilang bagig titartaragayam. Natagabot na siguro na kasta nga age mo, taon mo, kataon pa asawa mo, gamot ha. Di mo kahit may galot. Kahit mo lang rumaman ka na kita doon nga babae. Nagangin na ita. Hindi ka may galot eh. So nga, sila bagig titartaragayam. Anyat amok, baka mayat ka. Kanto kas pagalikan mayat ka, kahit no maragsakan ka, kahit si kanto tumawtawag ka niya, hana ka na paida, mang panggustuhin ka. Sana kas kang katsap sa pulag. I'm sorry. Talaga kahit kung tagawid. Itulod ka. Saan ka pilitan mo minuto talaga, hindi mo kaya. Mabit lang nga rin. Pabungon ko latan dito. Nabayada ko. Tay tulod ka mat lang. Itulod ka, ginggana di balayo. Kami di rumor kami di restaurant manon na iminang sadak di taxi. Taxi? Oh, apa nga nagtaxi ka pa lang kadadaka? May tulod, itulod ka. Anyata mo, makakidnapan na kami. Si Kamen Susan. I'm sorry. Kinunak katilong takon diri daw ti taxi mano. Bye.
Saan nga nagun-uni manong. Makaot pukol. Itulod na ka no. Makapagkid-kidak pa nga ron no. Nakatartara ito ti kutsena. Kinipanak to ti adayo nga lugar. So nga. Awan na. Saan nga mabaling nga. Paluko ak kengkuana. Nakawid ak nga ron din ito balay manon nami asto ni manin ti dandanag minanag. Namnamanin. Yung tawag ko, ba't kada kayo na nga? Ada ka din daw tawag mo. Ay, in text ko kada kayo. Awan din nawawat ko ang text mo. Ay, po, hindi lang namin sa karabi nga kinitdamda ka nga dandanda ka rin. Kalpasan na. Rabi, nawang ka pa eh. Ay, saan nga yung ginaisin? Iya po, iya. Basta orit panungururik yung katirak mo. Nakaturo ka yun. Nasapa mo pa lang. Nasapa pa lang kat alas 9 may dyan. Talagang ato tayo iti mga pampamuspusan ng ti. Panagbaligid ang mga ramit ti kahit nga ramit ng kanya. Tapay ngamin. Tsaka mo ko na kata. No, apay ako kurso ng tayo na. Sumangpot ko mga aminan ni Rolly. Tap nakawanin ti problema. Ay, Rolly ba nin? Hindi ko mapayla nga nagsubli na dyan nga Rolly, no talaga kayat na ka. Tiyawan sa bali nga ramidem ngamin, ha, Susan? Mapili ka, kadagiti agar-aram nga ka. Awan ti kayat ko kadakwada na ng nilahing Rolly ti kayat ko. So nga sanda ka mapilit. Anong name awanan ti komunikasyon mi ken Edwin, ken ori na dyan nga pulis manong. Tinakmat tawagan, pambarak mo namang tawag kan kuwan. Ay hanggang iti may sa malem, manong nemi, rumurumuara kong tibisina. Hindi mapanak manong nemi, ti anong namak pangalak tilogan ko. Nakitutak ita. Susan? Rolly? Si bibiyag ka? Si bibiyag ka. Nasayat ko rin na po Diyos kanya. Na si bibiyag ka. Abi sa talangam. Na-aksidente ha. Ano niya? Di ba, ibaga ka nga mapanak sa Manila tapno lang makadawat at agpatulong at karigikapsat ko tapno may kalasakan. Ngayon na-aksidente ha. Nabayag gasang ko mo noon at napaspasama ka niya. Nakapapawat nga pa naka-amnesia. Nakutugtuotek ko. Tilang na panabulan nga. Napasublik tilakip ko. E mamuak upat gayam ng taon tinapalabas. Nagawid ang kandakos dito eh. Tapos sa puling ka. Dito magpalagan ng mga obisinaham. Rolly. Sabi ko mata sa anak pa yung nalipatan. Saan ka nga binaybayan? Saan ka nga binaybayan? Napasamak lang tikas diyang aksidente. Ada ka din kasukat ko ita pusom. Ada ka din asawam. Ada ka din sa baling nga ama nga bigbigbigan timpas ngay mo nga anak ta. Kaya di ibaga mga sikong Rolly. Nabayagan mo rin na katanak ta. Ni Jane. Oh my God. Agalugan na ka na sa taxi. Agawid na sa Jibalay. Tapos nagkita kayo ng gama. Manong nemi, naglugan kami di taxi, di likod. Inarakop na. Inarakop ko ba? Nilagkan na, dagiti lips ko. Naglahan ng tinapawot, dagiti bibig mi manong nemi. Kunaklano. Sana kung ganawaya nga mga rakop ka, mga gikeng ka. Kunak lang naawanin ti kundaway ko mang sulnit ka lagi nagkurangat ka na kayo. Kunak malano. Inurure ko ti pa nagsubling Rolly.
Kabuta sana ka na po kawan tinamnama. Nakadado dagiti lalaki nagtarigagay kanya. Dandaniak pa narames iti namin adu akong tao. Ngayon salsalakan nak ni Apo Diyos. Kabuta. Amuna. Ngagsubli ka. Nga saan nakamto na panahon pa. Oh, Rolly. Kaslasahan nga mamati, manunay ni nanang, hindi makita na ni Rolly. Siya ka din ni Rolly. Siya nana. Ikimutong ka. Nagsakitak, naksidente Nga makapag-recover at tumitlang. Di na kumay kaya't kung mga palubusan ko may dito yung nagpilitan. Di anak ko, suka din deta. Mama, anak, adan ni dadim. Ni dadim ni, isa ni dadim. Daddy Rolly. Uwin. Kaya naman dyan picture ng itad ko ka. Isa ni dadim, nakutong lang. Jane anak. Daddy, sika nga talaga ni dading ko. Oh my God. Akin narakop ta. Nakita no, kasano manon na imitig kangkar, ken irut, ti pananghag, panangarakop, ni Jane iti amana. Iti panang bagkat, ni Rolly ken kuana. Sa kastauna iti irut, ti panangarakop, ni Jane iti amana. Napalit at talaga ti dahala ko na damang. Siya nga talaga ni dading ko, marik na. Siya ka di. Dito anda kanyak nga ladawan ngintin ni mami. Ni, siya ka talaga. Gabuto siya ka talaga. Apita ka lang, daddy. Nabaigda kang nga orahin kini mami. Nakadado iti mayat ngagbaling nga dading ko. Kayat ko kumamit ng sanga kayat ni mami. Kung ni mami ngagsublikan to, kit nagsublikan. Kit sangga ito na panawan pa Sige. Naragsaka ko na yun na daddy. Daddy, kay daran to Uy, kay daran to. Kay data pa ni mami. Kaya din to makaturog kan. Panawan na kantuin ni mami. Ay panawan da kuma. Mabangkam tot sa bali nga silid. Tapnon niya. Tapno garamin kam di ading mo. Di mo kaya? Ay, agaramin kay di ading ko daddy. Kakun. Oh. Kasta nga ron tinapasamak manong na yun. Ori madlaw kung aslag kakapsot pa ilaeng manong ni Rolly. Baka mabignat ka. Saan ka mabignat? Ti bara ti bagim. Ti mang silpo ti biyag ko. Mailiwag unay kang ka. Oh, Susan. Rolly. Nabayagan nga kayo ili ko ti bara dagiti agik mo, Rolly. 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 No kasano tilaing ni Rolly idi manong naming yak mangan kat ad-adamanin takas lamabis-bisinan. Kas daw na yun manong naming di parang karam-kam na kada kita kail-iliw na dati karam-karam na sanas idi baruko. Uwain manong naming nagmaris rusas manen ti rabii numanen ti asok ka na rin eng deta nga silad tamasansan nga dito idi ti pagkaidaan mi pagpapasad mi keni Rolly. Kat na nga na mismo man nangan ti prutas itain mo na sa kalpasan ng saruno na akin nanti bibingka. Oh, Rolly. For how many years? 4 years na. Oh, naglaing ka lahat. Wain manong name nagsublimat lang tikas iti dati. Kaslaawan upat nga tawen manong name tinaglabas nga nang baet iti relasyon mi. Kasla iti kalman laing. Dili pa nang ipakaamok nga masikuga. Kat nagsublimat lang ang dakos naman panaipas ngayon ti anak mi. Uwain manong name nagpapas kami iti ready nga rabi. Kat babayan ti tulong dagiti naganak ken kakapsat na manong. Nayasayang kat ti panakaangay ti kalay sami. Numampesan nga mo ko nang grande ken naisagahan namat kanimpang. Nagkasarkam ti simbahan. Manong nemi, katimbes nga iyawid na, iti balay da, muno iyawid na kami. Ngayon misot, inyawid mi dito balay, tas sami akayat apanawan ni nanang.
tanalawa mo tibalay mo. Intuloy ko tinagtrabaho manunemi idinto ta isuna karing karigatan na tinagsubli ang kapag-recover aging ka nagsapul met ti trabaho na. Adan trabaho ni Rolly manunemi di adda nagpitpitik idi saklot ko kastawan iti ragsak manunemi ni Jenny di padamag ko nga adan ading na iti tiyan ko. Naragsakan met manunemi ni Rolly nangaroon na kuman no lalakin to ko na. Karita adan 7 nga bulan na manunemi pina-ultrasound mi kat talaga nga lalaki. Awanen manunemi di lalaki nga nang disturbo kaniya. Ta nagtultuloy at nga nilaing Rolly iti agtarigagay kaniya. Ta isukit isison tulaing. Naadaan kami ti duwa nga anak manunemi kini Rolly ket na siyat agdamay tanga kasasad mi. Wen. Ninanang iti mga aywan siyempre kini Junior. Adamat tan manunemi ni Jane iti elementarya. Adan iti adan iti grade 3 man. Ninanang di maringguran ang mangkuyukuyog kare kini kapsat nga mapanagbasa. Tuwada kini Junior amang kuyog kini Jane. Ket umapapal mo tan manunemi ti lalaking anak ko. Nagigambot ti lapis kan papel. Kahit nawatan nga ay surat tinagan na naman pa tumno nga tawon na tapno agbasa. Nagbaling mo dito singpet ka nagagat ni Rolly akas tabat kanya. Kinawanin manong tinimtimteng pay a problema. Hala kami at kayang binaybayan ni Rolly. Dinalaing nadagos ka na tong palma ron name ti Karina gapo nga rotikas dyan nga panaka-aksidente. Dito nga rod manong name ti pagkabuklan ti pagkasalita ang saliti kalmalayang napasamak. Kaya nagyaman naglaunay ti anos mo nga nang ibasa ket sapi kumatad dapat na ibatik nga adal. Liwliwakin pagsarmingan ti biag kadagiti patak nga dibungeg ken nagbuya. More power to your program ano. Tuoy nga dagyaman nga pagayam mo. Susan. Thank you king ka Susan. Thank you pa nagsurat. Thank you.